Hello guys! Hello sa inyong lahat uli. Ayan, this is Stepjaydel_love, ang memes ng mga memes. Ayan, so nandito na naman tayo guys para i-share ko sa inyo ang mga tips, na 5 tips lang para mapaangat nyo ang views nyo sa inyong channel. Ayan, so wag na tayo patumpik-tumpik pa guys. So tara na, okay? So ayun na nga guys, ang step 1, ayan. Ang step 1 guys, ayan, dapat searchable ang iyong content. Ayan. So ano ba ibig sabihin ng searchable guys? So madali siyang hanapin. Yung pag tinype nila yung yung content mo, madali siyang mahanap. So paano mo gagawin yan guys? Dapat sa setting nyo, yung category nyo, sa videos nyo, akma sa content nyo. Halimbawa, yung content nyo is all about music. So, dapat ilagay nyo yung category nyo as a music. Wag fitness vlog or wag entertainment kasi hindi naman siya entertainment yun. So, music yun. So, ilalagay nyo category music. So, madali siyang pag tinype nila yung title ng inyong content, masusearch agad by nandun siya nakahilera sa mga music. Okay? So, ganun lang kadali guys. Dapat searchable ang inyong content. Okay? So, sa step 2, guys, ang gagawin natin sa step 2 ay dapat yung content nyo is catchy. Okay? Catchy. Ayan. Anong ibig sabihin ng catchy, guys? Yung pag nabasa nila agad yung title nun, mapapaw-wow sila or talagang talagang pipindutin nila yung yung videos mo. Bawa, yung ginawa ko, ayan, di ba? Ang daming nabudol doon. O yung no brief challenge. Ayan, no brief challenge, sumilip ang banana ni Jaydel. So, syempre yung mga interesado, ano ba yung sumilip na yon? So, catchy na yon guys. Halimbawa, yung ngayon basta gawa kayo ng mga yung sa content nyo na makukuha yung attention ng isang tao, yung ng isang viewers. Ayan. So, no vape challenge sa CR, ganyan. O sumilip si Totoy, ganon. So, siyempre, alam naman mga Pilipino, ma-asosyoso, machismoso. So, kiklik nila yung videos nyo. So, views na yon guys. Diba? So, pambudol-budol din yon. Ganon. Okay, charot. Okay, so sa number 3 na tayo guys. Ano ba yung number 3? So number 3 guys, okay. A few moments later. So ayan ang step 3 guys, yung number 3, ayan. So dapat yung napaka-importante yan, just title, yung description nyo, tsaka tag guys. Ano ba yung tatlong yun? Yun ang pinaka-importante guys. Yung title, syempre dapat akma siya sa yung videos, at dapat kung ano yung nasa title mo, yun din sa description mo. So i-write mo din siya at sa tag guys. Bakit importante yung tags? Pag tinype nila yung, halimbawa, yung paano makakuha ng 1K subscriber in just 1 month. Diba? So, pag tinype nila yun, guys, dapat lagay nyo din yung title mo, kung ano na sa title mo, dapat meron din, kompleto din dun sa dun sa tag mo. Kumbaga, tinatag mo lang siya. Okay? So, para pag tinype nila yun, lilitaw agad yung picture mo. Diba? Yun makikita mo dun sa suggested, para masuggest din ni Lolo sa mga tag yun. So, tag, title, description, importante yan guys. Yun ang pinaka-importante. Dapat maganda yung title nyo, catchy yung title nyo, description, kung ano yung nasa title mo, dapat may description ka din doon. So, tapos yung tag, so, kung ano yung nasa title mo, isulat mo lang doon sa baba, sa tag. Halimbawa, yung paano gumawa ng pangalan sa KiniMaster. So, ilagay mo doon, paano, tapos KiniMaster, ayan, chroma key, ayan. So, lahat ng yung video mo, isasama niya doon sa mga, itatag niya doon sa mga ganun na content. Okay? So, importante yan, guys. Ayan. So, ano ba ang pang-apat? Ayan. Pang-apat, dapat maganda yung, mo guys, yung thumbnail mo. Yung catchy din yung thumbnail mo. Oh, napaka-importante yan. Siyempre, dapat maganda. Huwag mo pa madiliin yung, yung thumbnail mo, no?
lalagay mo lang pangalan, ganun. Hindi. Siyempre, unang makikita ng mga viewers, guys, yung thumbnail ng video mo. Hindi yung sa loob mismo ng video mo. Makikita agad yung thumbnail mismo. So, dapat maganda yung thumbnail mo para catchy din siya. Pag nakita nila yung picture mismo, di ba? Minsan nakikita nyo yung yung mga picture nandun, pero sa video wala doon sa loob, di ba? Kasi, tricky yun, guys. Tinitrick lang kayo. Pangbudol din yun. So, kaya, napaka-importante yung thumbnail na yan. Yun ang gawin nyo. Dapat maganda yung thumbnail nyo para catchy din siya. Okay? So, yung number 5, guys. Number 5 na tip ko. Dapat nakikiano kayo sa trending. Ayan. Kung ano ang trending, dun kayo. Okay? So, halimbawa ngayon, trending. Ano yung trending ngayon? Yung mga no brief challenge. Ayan. Yung sa Manila Bay. Ayan. Pag-aaral ng Manila Bay. So, gumawa kayo yung pagkamatay ng di ba? Mga ganyan-ganyan. So, dapat nanonood din kayo ng mga social, alam nyo na, balita, ganyan, kung ano ang trending. Pero gumawa kayo na sarili nyong content, kahit. Huwag kayong grab lang, tas, ganun. Pwede naman kayong gumaya, pero ibahin nyo na lang siya. Okay? So, yun ang pinaka-importante, guys, yung trending. Okay? Dapat mag-trending yan para makadami kayo ng views. Ba, yung sa akin, yung nakabudol ako, no brief challenge, naka 300 plus ako, ilang araw pa lang siya, 'di ba? So dumami ang views ko. 'Di ba? Pero yung nasa loob, 'di ba? Nabudol kayo. So ganun lang, guys. So ayan, so recap tayo, guys. Okay? Recap tayo sa ating 5 tips ayan para mapaangat niyo ang views niyo. Number 1, okay? Title, guys. Searchable yung title niyo. Okay, yan ang pinaka-importante. At ang step 2, ang pangalawa, ayan, ang pangalawa, dapat catchy. Catchy yung yung title mo. Okay? Pag nakita nila yung title mo, agad nilang kikiklik yan. Okay? Yung pangatlo, importante, yung title, description, tsaka yung tag. Ayan, wag nyo kakalimutan kasi usually halos lahat ng mga bago dyan, mini-skip nila yung description tsaka tag. Title lang nilalagay nila. Tsaka napakahaba ng title nyo. Guys, huwag nyo pakahaba-haba yung title nyo. Punta na kayo doon to the point. Kumbaga, para makatchy agad nila yung title ng videos mo. Okay? Huwag mo nang pakahaba-habaan. Maiksi lang. Carry na yun. Okay? So, ang pang-apat, guys, yung thumbnail nga. Okay? Yung thumbnail dapat maganda at catchy din. Para pag nakita nila kasi, yung una-una nila makikita, ikiklik nila agad yung videos mo. So, ang pang-lima, so dapat na kayo, follow kayo sa mga trending. Ayan, dapat machismoso din kayo. Dapat alert din kayo sa mga bali-balita. Ayan, sa mga trending. So, siyempre, manonood din kayo kung ano bang trending, bakit ang laki ng views nito. So, ganoon, guys, manood kayo sa YouTube, manood kayo, tignan nyo yung mga views niya, bakit ang dami, ano yung mga title niya, catchy. So, doon lang. Okay? So, ayan, guys, sana may natutunan na naman kayo sa aking tip kung paano mapalaki ang inyong views. Ayan, 5 lang yun, guys. So, napakadali lang. Okay? Kung hindi po naiintindihan, ayan, just comment below, guys, or i-PM nyo ko kung anong gusto nyo malaman. I-share ko lang sa inyo. So, oops, sandali lang. Ito yung disclaimer lang, guys. Through experience lang. So, hindi ako professional sa ganito. So, na-experience ko lang. So, sinishare ko lang sa inyo. Okay? So, maraming salamat, guys. And good day and God bless. I love you all. Mwah! Don't forget to subscribe.